Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Gusto lang natin i-shoutout syempre lahat ng mga pumapasok kahit holiday. Mga alay. Mga alay tayo. Ayan. Shoutout po sa ating lahat. Isipin mo na lang, special din ang pay. Tama. Pagka-holiday. Oh, yun na lang po ang iisipin nating lahat. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, normal lang po ba na masyadong mapagbiro ang mister ko? Lagi niya po kasi akong niloloko-loko. Hindi naman po masyado nakakapikon pero minsan nakakapikon. Kaya ang feeling ko, mas maloko siya kesa mas sweet siya sa akin. Normal lang ba yun? Thank you, Tambalan. God bless. By the way, 6 years married here. Ayan. Parang gusto kong tanungin, bakit mo pinakasalan kung ayaw mo ng ganyan? Ayun nga. I mean, for sure, nakita mo naman yung kanyang maloko na side. Oh. Diba? Hindi ka naman, kung hindi mo trip, yung ganon na mas maloko siya versus mas sweet, dapat hindi kayo nagpakasal. Oo. Ganun. Actually, part siya ng dynamics ng ninyong mag-asawa. Yung Tama. Yung may saraulo talaga na isa sa inyo. Merong ganyan Iba-ibang talaga. topak, ayan. Yes. Meron naman talagang, alam mo, kasi tayo, for sure may mga topak tayo. Tayo. Sure na sure yan. Tayo may topak, mga asawa natin may topak. Oo. Sure na yan. Kaya kaya natutuwa ako dun sa mga dun sa mga nakikita kong mga couples na parang pareha silang introvert. Pero sa bagay, yun yung topak nila. Diba? Hindi sila nagsasalita kahit may problema na, mga ganun. O kaya, sa madaling salita, I think there's nothing wrong with it. Yun lang yun. Oo. Kung halimbawa lang yung pang-aasar, yung mga ganong pangbibiro, below the belt na marami ang nakakarinig, na napapahiya ka na siguro, yun baka pwedeng sabihin namin na, dapat maghinay-hinay lang yung asawa mo kasi nakakapanakit na siya ng damdamin. Correct. Pero kung yung normal lang tapos it's in the spirit of fun, wala ko nakikitang mali dyan. Kasi di ka naman din niya lulukoyin kung alam niyang hindi ka yung Correct. Kung alam niyang pikon ka, hindi na yan masyadong magloloko sa'yo. Hindi, ito aminin na natin, may time talaga, especially ito sa mga kababaihan na mas gustong-gusto nyo na napipikon kami mga lalaki. Yung gusto nyo, wala ang dahilan, gusto nyo lang makita na galit kami. Alam mo na, ang babae parang adobo, hindi kompleto pag walang toyo! So ikaw din, gusto kitang balikan, back to you, misis. May toyo ka din eh. Alam mo, kaya ka rin niloloko-loko ng mister mo kasi alam niyang tinutoyo ka. In the same way na sinasabi ni Jegs, kami mga babae, natutuwa kami pag nakikita namin napipikon yung mga asawa namin. Parang may parang tawag doon, pang-aasar, 'di ba? Ganon din naman yung mga lalaki, yung kumbaga parang loloko-lokohin ka hanggang umabot ka sa sukdulan. Tapos saka kanya lalambingin. Siguro ang eksena niya parang mas maloko versus malambing. Baka yun yung lambing niya. Yan, yung pagloloko sa'yo. Correct. Yung pagbibiro sa'yo is his form of lambing. In fact, pag nakakita ko ng mga mister na niloloko-loko nila misis nila, yung inuuto-uto o kaya gino-joke ng natutuwa nga ako kasi it's yun really yung way for me. Nila eh. Correct. It's a form of endearment. Hindi siya, para sa akin, hindi siya pangahamak. Unless talagang
sabihan ka ng bobo in public, Yeah. tanga-tanga mo talaga, bobo ka talaga, ikaw ang bobo ng 2025, di ba? Tanga ka ng dekada. Pagka mga ganun, Yan, hindi. iba na yan. Hindi ba na? Pero kapag ka gino-joke ka lang niya, Oo. tas alam niyang, una, hindi mo magigets. Kasi alam nila yan eh. Oo. Alam ng mga partners natin kapag ka may hindi ka nagigets na joke, so doon ka nila lalong titirahin. Yung mga ganun, it's a form of endearment for me. Yan. Ikaw, Nicole, meron ka bang ginawa na niloko mo yung asawa mo na sabihin mong nakakatawa na hindi mo makalimutan? Hindi, bukod dun sa nagsuot ako ng panty na yung buntot nasa harapan. Siyempre yung mas niloloko yata ako ng mister ko kaysa mas niloloko ko siya eh. Yan, oh. Ako may naalala ko na hindi ko rin makalimutan na nung kasagsagan pa ng model at endorser si love na love mo Piolo Pascual ng Max. Papa P. Ayan, Max baka Hi. naman. Max. Oo, kasi Candy ba to? Hindi, yung Max na Chicken. Baka rin naman, Max Candy. Naalala ko kasi Max Candy, Oo. partner ko yun sa Yossi dati. Nung araw, mentol. Diba, Anyway. meron siya yung wishing bone ng manok. Oo, Diba? oo. Sabi ko kay Let Kemi, sabi ko, alam mo may promo ngayon yung Max. Oh. Pag nakuha mo na buo yung Wishing wishing bone, may libreng isang manok. Eh, di ba nakuha niya? Niya, ito na. Sabi ko, sabihin mo sa waiter. Galit na galit siya. Sinabi niya doon sa waiter. Si Raul. Nakakaloka ka. O, di ba? Yung mga ganon. Ay, mga tipong ganon mga kalokohan. And, di ba, ginawa mo ba yun? Ang tanong, Jegs, ginawa mo ba yun kasi gusto mo mapahiya siya? Hindi, of course. Hindi. Yung mga light moment na yan. Na Oo. mababalikan ninyo, di ba? Na Correct. kwento. Yun lang yun siya. Hindi yun ginawa ni Diego kasi gusto niya Oo. mapahiya. Gusto niyang hamakin yung asawa niya. Ano Oo. lang yun? Parang katulad ng yung, alam mo yung nakarolyo na ang tawag doon, yung bimpo. Oho. Na akala nung iba ay pagkain, 'di ba? Ang niloko namin, kami, anak namin. Sabi namin kasi sa Samgyup yun eh. First time yun nakakita ng nakarolyo na ganun. Sabi namin, pastillas ba? Parang ganun. Tapos yun, kinain niya tapos sabi niya, kinakagat niya, bimpo nga, 'di ba? Pero it's not para mapahamak siya, yan, para it was really more of para mapagtawanan namin, yung mga ganon. At saka alam mo, yung mister mo, kaya ginagawa, kasi alam niya, una, pikon ka, alam niya magagalit ka. Ayan. Tapos, nakukyutan siya sa'yo, yun lang yun yan, eh. For sure, ikaw nung ginawa mo yun sa misis mo, nakukyutan ka kasi. Natutuwa ka kapag ka namumula siya. Yung mga ganon. Though may mga time na na siguro pareho kami ni Nicole na napikon kami sa mga asawa namin, sa biro nila. May mga ganon din naman talaga. Pero lambing lang Pero yun. lambing. Ito na, recent. 'di ba? Sabi ko nga sa'yo, pag naka-wig kasi ako, 'di ba, yung gandang-ganda kayo sa akin doon sa picture, doon sa mga nag-comment, 'di ba? Parang Ano sabi na asawa mo? Sabi niya sa akin, ba't naka-wig ka na naman? Ano ba, bagong chemo ka ba? Sabi ba naman sa akin, bago ako lumabas ng office, gandang-ganda ako sa sarili ko. Alam mo 'yun? Tapos may ganon. And yun, hindi para mapikon ako doon. Alam ko namang niloloko niya lang ako. Alam ko din namang half meant para sa kanya. Pero he means well eh. Kasi para sa kanya, it's not his favorite look of me. Ako pinipilit ko kasi pinipilit talaga yung mga wig na ganyan. Ganon. Tapos he means well. So siguro dun sa kabisya natin na nag-PM, baka may ganon. Oo naman. He means well. Niloloko-loko ka lang yan. At tapos, wag mo nang hanapin yung mas sweet siya kesa mas mabiro. Kasi nga, yung form of endearment niya, yung binibiro ka niya. Yun yung love language Correct. niya. Kapag hindi ka na niya binibiro, matakot ka na. Sino Tama. na binibiro niya? Correct. Naku ka. So, kalmahan mo lang. Oo. Hindi masyadong dapat laging napipikon sa lahat ng mga bagay-bagay. Relax ka lang. Baka nga, siguro dahil nasagot mo siya dahil sa biro-biro niya. Pwede din, di ba? Nadaan sa biro ang lahat. Oo. Nakalimutan mo na ba yun? Na biniro-biro ka lang niya pero sinagot mo naman siya agad-agad. Kaya ka bumigay dahil sa biro niya. True. Tingnan mo to. So, relax ka lang. Nung minsan nga biniro ko na asawa ko, hindi ko talaga alam to. Hindi ko pa siya asawa noon. Ano pa lang kami, hindi ko pa rin nga yung fiancé, magjowa. So, nasa kami, Quezon City. Alam mo yung Quezon City Circle? Hindi ko alam kung meron pa doon Bigla niyang ginilid. Doon sa circle mismo, binigla niyang ginilid. Tapos may lumapit na lalaki. Kinausap niya. Sabi niya doon sa lalaki. Kasi yung lalaki pumunta sa kotse. Tapos sabi niya kagad, magkano ka daw tinatanong neto? Tinatanong ko daw.
Supplier. Sabi ko sa'yo kasi nakababa yung bintana, kalahati talaga. Alam mo yung mukha ko talaga nakatingin sa malayo. Hindi ako tumitingin. Sabi niya, tinatanong netong kaibigan ko kasi magkano ka daw. Yung call boy, tinatawag. Pero hindi naman ako napikon doon. It's an experience na parang katulad ng wishbone ng Max, 'di ba? Na siya, parang masarap lang siyang balikan, tsaka nakakatawa lang siya. Totoo. So yun. Kalmahan mo lang sarili mo, huwag ka masyadong mapikon sa mga Huwag ka bagay-bagay. mapikon. Pero kung talagang ka lang. napipikon ka, pwede mong i-verbalize yan sa mister mo. Yan, totoo Para naman at least din. mabawasan niya. Correct. Makalibrate niya yung panloloko sa'yo. Yes. Kasi hindi mo pwedeng tanggalin yan sa kanya, yung panloloko. Oo. Kasi yan yung love language Character niya. niya na din yun siya Diba? Parang pinipigilan mo na maging siya pag tinanggal mo yan. Correct. Oo. Diba? Parang pinigilan mo ang komedyante Oo. na mag-comedy, na humirit. Oo. Like sa amin, yung kuminsan yung biruan namin na kami lang nakakaintindi, pag sa iba, parang nasa shock Na-off. sila. Na-off, Kuminsan oo. sasabihan ako ni Mrs. Nilet, buwisit ka eh. Sabi ko, sapat ka rin eh. Ganon. Yung animal ka, parang Oo. ganon. Na yun pag yung mga sa iba, Oo. pag sa iba, grabe, Hala. nagtawagan silang animal tsaka buwisit sa harap ng maraming tao. Pero sa kanila, wala lang. Oo. Form of endearment. Yan. Pero yun nga, again, if it bothers you so much, then you talk to him Oo. about it. Pero kung I-verbalize mo. Oo, pero kung biro-biro lang naman talaga, Oo. tas ibig sabihin hinahanapan mo lang siya Huwag ganun. Kasi ikaw din naman mismo sa sarili mo, marami ka rin pagkukulang. Oo. Tsaka wag mong tatanggalin yung pagiging maloko niya. Yes. Pwedeng i-calibrate. Correct Yan. ka, Oo. diba? Ganun. Oo. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Ayan, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!